Sobrang init ang nararanasan sa Legazpi City, Albay na kung saan sinasabayan ng pagbuga ng usok ang bulkang Mayon. Ayan, nakikita natin ngayon sa video na ito na kung saan ang bulkang Mayon ay patuloy na umuusok sa ngayon. Okay, hindi naman may anintulad sa mga nakaraang taon na talaga namang pag-aalboroto ng bulkan, but ang bulkang Mayon ay talagang normal na sa kanya na umusok ng usok at normal na rin sa kanya na magbuga ng mainit na klima. Okay, sa lahat ng mga viewers natin, ayan, syempre din dahil summer ngayon, pinapaalalahanan ng lahat na magdala ng payong at mga palamig sa katawan dahil sa sobrang init na naranasan ngayon sa Legazpi City. Okay, sa nakikita ninyo ngayon, sobrang ganda ng tanawin natin ngayon sa Legazpi City, Albay, na makikita natin sa boulevard na kung saan dinarayo ng iba't ibang mamamayan ng Legazpi City. Ayan, ito ay talaga namang tinaguriang pasyalan ng mga naturang lokal. Okay, thank you so much sa lahat ng mga viewers natin na patuloy na sumusuporta ng ating vlog. Everyday yan para maging updated tayo lagi sa lahat ng mga uploads video. Ayan, kailangan natin i-subscribe ang ating YouTube channel, mga ka-Juicy Fruit. Ayan, of course, sa mga baguhan sa aking YouTube channel, please make sure na tayo. Ayan, nakita niyo po ba yan sa bandang itaas? Yun yung buga ng bulkang Mayon. Sa banda doon, talagang sobrang init niyan, pero sobrang layo na yun sa atin. Ayan, syempre sa lahat ng mga viewers natin, make sure, dito sa bandang harapan natin, ito yung dagat, tubig. Ayan, sobrang init ng buga ng bulkang Mayon na sa kasalukuyan nararanasan ngayon sa Bicol Region, Legazpi City. Yan, syempre, sa lahat ng viewers po natin, make sure na tayo po ay always magdala ng payong when you are going outside dahil talaga namang sobrang init na araw. And of course, dadagdagan pa ng patuloy ng pagbuga ng mainit na bahagi ng bulkan. Ayan, syempre, sa lahat ng viewers din natin, make sure na tayo po ay patuloy na everyday, kung sakaling tayo po ay nakakapagligo ng 3 beses everyday, gawin natin dahil para hindi tayo ma-dehydrate at para hindi tayo masubrahan sa init ng klima ng panahon. Ayan, syempre, sa lahat ng viewers din natin, sa mga baguhan natin ngayon sa channel na ito, dapat tayo ay nagsusubscribe. Subscribe na YouTube channel, mga ka-Juicy Fruit, para maging updated po tayo lagi sa lahat ng mga viewers natin. Okay, syempre, thank you so much sa mga viewers natin. Patuloy lang tayo magsubaybay sa aking YouTube channel para sa mga susunod na uploads video about the Bicol region at climates or klima. Ayan, syempre, thank you so much. Hanggang sa muli. Ayan, subscribe my YouTube channel, mga ka-Juicy Fruit. Thank you so much. Ano yan, paprito lang? Prito, kuya nito. Okay. Kaganito pinyog, nasang kapusado may daya. Kaganito suka. Lagyan ng suka, pwede man. Saan magsika ninyo? Pwede mag-claim. Inagat ko duman sa irwana. Saruin na sa mga saruin na kuha po. Lang doon duman. Paano naman po ninyo yan nakukuha, Nay? O, diba kamay pangkit kami sa ano? Ano yan, sa lambat or ano? Sa lambat yan. Lambat lang or bingwit, ganon? Baka mabalit. Okay. Baga sa Taga rito po kayo sa Legazpi? taga dito kami. Taga dito po kayo. Kuya, nasa nanarong sa taas ng Ah. light. Hindi sila hanap. Mm-mm. Yung lasa niya okay naman. Okay naman ang mga lasa niya. Kung i-compare mo sa tilapia, almost the same lang. Okay. Mm-mm. Oo, first time ko yun makakain ng ganyan. Dati ang dumi dito ng tubig, ngayon ang linis-linis na, no? Paano? Abagat na?
Papunta na doon yung ano. Nagsalawo doon yung bigyan natin. Oo, ang linis-linis ng tubig, oh. Pwede namang maligo, no? Oo, yan. Naganda ko na mga sirang sarali. Ay, pwedeng mamingwit. May mga isda. Ikaw, so ano? Mm-mm. Siya. Guys, linilinisan yung ano, isda. Yan. Ano yan, paprito lang. Prito, kuya nito. Okay. Kaganito pinyog, isang kapusado may daya. Kaganito suka. Lagyan ng suka, pwede man. Talbag si kanilyo. Sabi sa'yo, pwede mag-limo. Inagad ko duman sa irmana. Suroy na sa mga ko. Kasi saroy na kuha ko, lang doon duman. Paano naman po ninyo yan nakukuha, Nay? Oo, ito ba may pangkit kami sa ano? Ano yan, sa lambat? Or ano? Oo, sa lambat yan. Lambat lang or bingwit? Ganon. Baka mambalit. Okay. Baga sa Taga rito po kayo sa Legazpi? taga-digit kami. Taga dito po kayo. Kuya na sana naroon sa may taas ng Ah. light. Hindi sila hanapag. Mm-mm. Yung lasa niya okay naman. Okay naman ang mga lasa niya. Kung i-compare mo sa tilapia, almost the same lang. Okay. Matananin mo na sana. Mm-mm. Zero ka rin yung ano pa sa nakailis. Oo, first time ko yun makakain ng ganyan. Dati ang dumi dito ng tubig, ngayon ang linis-linis na, no? Paano? Abagat na. Kasi rin na natin. Papunta na doon yung ano. Nagsalawo doon yung bigyan natin. Oo, ang linis-linis ng tubig, oh. Pwede namang maligo, no? Oo, yan. Naganda ko na mga sirang sarali. Ay, pwedeng mamingwit. May mga isda. Ikaw, so ano? Mm-mm. Siya. Guys, linilinisan yung ano, isda. Yan.